Huwag kukunin yung kay Tomtom ha. Meron na kayo kanina. Tomtom! Dito. Poknat, go! Alam ko, lalapitan mo si Tomtom. Kukunin mo yung pagkain niya eh. Doon ka na, dali. Pasok, pasok doon, dali. Yung ha. Tag-isa-isa na kayo kanina eh. Si Maggie, naantay niya si Daddy. Hey, Mickey. Ayan, kunin ko lang tong binilad ko kahapon. Sana wala nang wala nang langgam. Nilanggam eh. Nilagay ko sa lagayan ng bigas. Nilanggam. Ayan, wala na. Ay, meron pa konti oh. Ay, meron pa. Ayan oh. Ano be? Pasaway kayo eh. Yun yung muna, painitan ko sila ulit. Ano bang masarap ngayon? Dulong, laters. Kala ko inano na eh. Chinek ko lang kasi baka tinangay ng pusa. Lakas mga inang oras ng gawain bahay. Lalo na kung wala kang help. Ayun, sa mga housewife dyan. Hello, kaway-kaway sa inyo. Kalota. Sa ano pa lang, sa kusina pa lang eh. Nakakaubos na ng oras kasi late na ako nakakapagsagot ng mga ano guys, ng mga inquiries eh. So ayun. Kasi mag-start ako ng 8, kunwari, ayan, 9 na. Matatapos ako nito mga 12 na kasi sunod-sunod yan after breakfast. Yung lunch naman ang ano ko, yung susunod ko. Tapos yung pagkain ng aso, kakainin ko. So, ayun. Kaya, hi, housewives! Hello sa atin, di ba? Kaya late din ako minsan natutulog kasi syempre late ako nakapag-start magsagot. Yun. Pero sana sa bakasyon, mabago. Inaantay ko lang talaga yung pinsan ko. Hindi ko alam kung nakagraduate na ng high school eh. Or ng K-12 kasi kaano yun ng kapatid ko. Kasabay. So, at least pagka nandito siya, may magagawa na for me ng kahit magsayo man lang, di ba? Magluto ng breakfast. So, ako makapag-start agad ako ng trabaho ko. Kahit pagkagising pa lang. So, ayun kasi yung yung maganda nung nandito si Sel. So, pagkagising ko, pagkamulat ko ng mata ko is trabaho agad ako. So, ayun. Si Emma kasi hindi naka full time sa akin guys. Kasi may siya, may work din naman talaga siya. So, inofferan ko lang siya na dito siya magstay instead na mag-pay pa siya ng apartment ng mga kasamahan nila. Dito na lang, 'di ba? Bibigyan ko lang siya ng allowance tapos help niya lang din ako sa sa paglilinis kasi yung paglilinis hindi ko na talaga maasikaso, guys. Ayun, hindi ako sa lagi inarte na time management lang yan, ganyan. Subukan nyo guys na magnegosyo. Kailangan pag nagnenegosyo ka kasi yung kahit nasa bahay ka lang is full time pa rin yung attention mo doon. So, kasi ako nagsasagot ako sa sa Viber, sa Instagram, tapos sila naman sa sa store is sila sa mga walk-in, sila yung mga nagpapaship, yung ganon. So, hindi ko pa rin pinapabayaan. Minomonitor ko pa rin kaya kulang ako sa time. Anyway, dadaldal lola nyo. Ayan. Ayan tayo. Bitirang kanin tayo. Iyan ko lang. Isangag ko lang. Tapos, ito. Request ko kahapon pa ni Chris eh. Itong sisig. Lupain ko sila ng sisig. Ay. Kawabuntong hininga na lang ako. Kaya kahit magbakasyon, walang time magbakasyon eh. Bakasyon sa bahay. Just okay lang. Kasi, mas tipid. Natutuwa ako sa mga comments nyo eh. No? Gusto nyo yung mukbang ko guys. Gusto nyo kumakain ako. Pero ang dami din nagsasabi na, paano ka papayat kung kain ka naman ng kain. Alam nyo guys, sa totoo lang ha. Ito ha. Nangaano kayo eh. Ang lungkot ng vlog na to kapag walang eating portion. Sige. Hindi ako kakain. Lang eating portion. Boring kayo. Yung totoo lang. Hindi, joke lang. Magkakat ako ng don't worry. Kapag kasi neryoso ko na talaga yung yung pagpapapayat. Kasi, yung mga matagal nang nanonood ng vlogs, may
nakita nyo naman din na kapag seryoso ako magpapayat is pumapayat ako. Kaso ngayon, sarap kumain. Ano yun? Nakaloka ako si Raulo, no? Kaya ayun. For this life na muna ngayon. Kailangan ng katawan ko ang energy sa food. And then yung energy sa alam mo yung kahit na kumakain ako, kahit hindi ako pumayat na muna guys, basta yung pagkain ko is mabuburn ko muna sa sa gym. Kaysa naman, ito nga, parang nag-stress eating ako dahil sa trabaho. So, may stock up siya, diba? So, ayun. And then, pangit talaga ako guys. Kung pangit na itong itsura ko na to, mas pangit ako kapag payat ako. Mukha akong matotokhang. Pwede nyo akong ipatokhang. Kasi nga, ma-cheekbone ako. Kaya mas okay pa sa akin yung bilugan ng mukha. Try ko magpapayat ulit. Baka sabihin nyo, ayun nga, sige, yung gano'n na lang, bilugan na lang. Kasi promise, hindi bagay sa akin yung payat na payat ang mukha. Magpapatone lang ako ng guys, ng body. Yung kahit na malaki siyang tingnan, lamanangan niya or muscle yung niya, yung yung laman niya. Muscle yung laman niya kasi ng laman. Hindi taba. So, ayun. Diba? Daldal agad tayo sa umaga. Okay, next batch. Si yung tsaka si Tom-Tom. Ano yun? Pusa? Groot! Ay, Pakit! Paknat! Ayaw niya daddy na may siya tali. Pakit! Dali na. Baba na. Pakit! Pakit! Groot! Si Groot naman. Pakit! Lerita. Tama na. Okay ka na, diba? Ayaw ni Tom-Tom. Kargay mo muna si Tom-Tom. Tom-Tom. Pagbaba niya. Nakagawa na ako ng salad, guys. Ay, yung mga outer lang yung ginamit ko. Tapos, Yakult lemonade tayo. Ayan. Honey yung pinangtamis ko. Prime brand. Ayan. Sarap niya. In fairness. Tapos, water lang. And that's it. May Yakult lemonade na tayo. 80 pesos na yan. Pag sa mall. Let's go. Let's see it. Ay, pa pala kayo nagsisimula. Salad, tapos ito. This is so loaded. Hey, man. Tuwang-tuwa na naman si Corny ko. May Yakult na naman siya, oh. Parang may kaagaw. Kain tayo. Itong QP. Roasted sesame dressing ang gagamitin ko. That's it, guys. Di pa, nga muna ako para maano yung honey. Nakamote pa pala ako dyan isa, guys. Naghanap ako ng century tuna na flakes and oil lang para may protein. Wala, puro apretada. Hindi ka bumili. Daddy mo. Kaya na lang, ipagpalaman ko. Ito na lang kainin ko kasabay nito. Diet pa more. Actually, naman magda-diet. Itatry lang natin. Pero pagka nabaliw ako sa gutom, magkakanin ako mamaya. Healthy. Uy, kakain ka na ito dati. Very good dyan si Daddy kung kain niya. Mga binibigay ko sa kanya. Pero masama loob niya. Masama loob niya, no choice lang niya di kain. Kundi magapon ako magbubunga nga sa kayo. So, sa muli sa dress. Why so? Wow.
Anyway. Kambing! Congratulations, Bubbles! From the movie. Make sure you don't get audited! Professor Utonium, I am Mojo Jojo. You have been chosen to join Mojo Jojo for its Friday night movie screening of Melancholy Tears of Sadness. Dapat isang Yakult lang isang araw. Who wants to play? Mabos naman yung ano. Hindi mo na ako pinipila ng delight eh. Ano yan? Start na. Stormadoo, did you chew my slippers? Ito na. Chew my bone? Dogs are so silly. Start, guys. I love dogs. Wait, I should get a dog. Di ba boring Me, I ang pagkain? Kasi ano, We've been over this, Bubbles. No pets. But I gotta have a dog. My life is so boring. ulaman mo ng ano. Just Sisi. yesterday, we saved Townsville from those cartwheeling ninja giants from outer space. See? Boring. Boring. Dog is a big responsibility, and I just don't think you're ready for it. I'm responsible. Tell me 3 times I was. 1. Hey, Bubbles, did you turn off the water in the... 2. Keep an eye on these creeps while I go get the cops. Okie dokie, exit dokie. You guys are in trouble. Did you guys see that? Uh-oh. Di ba guys? Pati nga pa yan sa dalawang. Keep an eye. Ano, bakit? Ano gagalit? Bakit Tom? Para na sisid. But none of those involve the dog. I got it. Look what's in the paper. A local man opens bedbug circus? No, this one. Dogs that are wanted. No expense necessary. Bakit? That's the amount of expense I have. Ito mo na? Do it, please. Mamaya. Ay! I guess this could be a test. Ang gulay. Oh. But remember, you're responsible for everything the dog does. No worries. You can say goodbye to the irresponsible Bubbles you once knew and hello to responsible Bubbles, the Hoy! dog sitter. Last time. Weh, kakanin siya oh. Okay na yung binigay ko sa yung kanin eh. Isn't that right, Polly? Who's a good boy? Now, Luto tayo guys ng sabaw lang. So, I need kimchi. Yung old kimchi na. Ito yung maasim-asim na. Come on baby. Halika rito. Yeah. Ay. Ayun. Tapos si daddy nasa ano, bumilis na sa Jollibee na chicken. Kasi dapat magluluto ako ng ano, ng ulam. Kaso, ayun, na-stuck na ako guys sa pagsasagot. So, pagtingin ko alas 2 na. So, time check. 1:45, 3 p.m. na. So, sabi ko, sige punta ka ng Jollibee, order ka na lang. Groot, wait lang, Groot! Ng chicken, tapos lulutuin ko tong ano, yung mackerel. Ayan, pang sabaw lang and for me. Ayun, nakapag-prepare na ako ng bawang, sibuyas, tsaka ginger. Wala sa tinuro sa akin yung ginger, pero mas gusto ko yung may ginger kasi kapag ano, yung canned na mga isda. Ayan, kasi kinakabahan ako baka hindi ko makain at baka malansa nga. So, sana please, masarap siya. Pinanood ko naman din Kima Angchi, parang wala naman sila sinabi malansa. So, sana guys. Ayun, lipat ko lang to siguro. And ayan o, pinanood ko nga ngayon. Yung kimchi and mackerel nila. Ayan. Lipat ko lang to siguro. Tay, may iyak. Ano naman? Kutulog yan. Lipat. Ayun, pinakawalan siya kasi siya. Wait lang. Pinakawalan siya kanina eh. So, bigla lumabas si Chris. Eh, minsan, ano to kay Chris eh. Minsan okay sila, minsan hindi. Dito. So, ayun na nga guys. Sabi naman nung taga-Korea na nag-comment sa ano sa
sa video ko is, igisa ko lang daw yung ano, yung kimchi. So gisa natin. Okay, tingnan natin yung ano, finished product later. Sira na pala to guys. So nagbukas ako ulit ng isa net. So doon ako kumuha ng konti pa. Then nag-add ako nito, yung pepper paste. Ayan, let's check. And then ano, isang siling panigang. Ang bango. Sarap, nakita nyo yan. Can't wait. Tagal ni daddy. Yum yum. Oops. Patay na naman tayo nito guys. Kain na naman. Food porn. Tapos na guys. Tikman natin. Tagal ni daddy. Colors. Ayun. So, di naman ako nag-expect na ano, na walang lansa at all to. Kasi isda pa rin yan, you know. Diba? Oh my gosh. Food porn na food porn. Wait lang. Diyan lang kayo. Namnamin natin. Kung gaano kasarap ito eh. Amoy ano, amoy sardinas. Ang sarap, nakakaiyak yung init guys. Ang sarap. So, tama yung decision ko na ano, mag-add ako ng ginger. So, nalalasan ko yung ginger. Kaya, okay na okay siya sa panlasa ko. Tagal ni daddy. Ang masarap to sigurado habang mainit pa. Sarap. God. Kain na. Kain na siya. Kain na tayo. Kain na tayo, guys. Ayaw ni daddy. Nakita niya agad yung ano, yung isda. Karni. Karnina. Karnina. Tayo. Dito sa gilid yung pasaway na bata eh. Yes, ayusin mo ah. Baka nakukuha sa'yo. Ako na lang tinatawag eh. Tono mo pa. Pero ang kimchi lang makain mo, no? Laki nyo. His partner said, "Let's move on." Sisig pa kayo dun, no? Tapos ang sisig pa rin, no? Ito yung chicken. Buraot. Buraot na lang tayo. Buraot. Chicken, Joy. Spicy. Sisi. Pero masarap. Yung chicken. Oh, chicken joy yan. Lalo't maano mo yung ano, yung ginger. Ayun o, mga ginger. Pakakagat mo. Hindi mo malalasan yung lansa. Dami pa ng serving nito. Numbers of the people that have allowed over 20 billion pounds of criminal money to find its way into the city of London. Okay.
Pugi. Account 37556890. Jeremy Cross Henry. Account Ano kakain yan pag may nandyan? 01. Eh na, Ano yan? Account 2559. our kind of traitor. Init, grabe. Macaroni sardinas din yun, di ba? Oh. Koreanong sardinas lang pala to. Yung tomato sauce. Papanting ang tenga ko sa hanghang. Tagal nung ano, ma-esme yan. Ang cold walk, sabi niyo nang-deliver. Ang tracker. Tawag daw sila pag papunta na. Kakata agad? Siyempre. Good morning, guys! Ayun, alas 10 na. Kalimutan ko isampay ito kagabi. Oh. Yung ginamit ko sa gym. Basang-basa pa naman. Yan, tsangka para may maggamit tayo mamaya. Eh, mas gusto ko kasing maligo dun, gawa ng hot shower. Nakaka-relax. So, yan. And, good morning! Nalakad na to ni Daddy. Pinalitan na yung ano niya, collar niya. Police dog daw siya. Oh. Kasi masikip na yung old niya eh. Nakakain na rin sila. Ayan. Wait lang, Groot. Meron ka pa daw sisimutin. And for our breakfast, guys, ayan, nag-ano ko, nag-shake ako itong Herbalife kasi baka maano na ma-expired na. So, hanggang June na lang to eh. So, kailangan ma-consume na namin to. Sayang naman, diba? Ayun, nag-ano ko. Nag-shake na ako. Tapos, itong soya milk. So, pang-replace sa breakfast namin ni Daddy kasi, ayun nga, hindi liliitan siya ni Daddy hanggat may breakfast na rice. So, kailangan ma-replace ang isang meal nitong protein shake. So, ayan, nag-add lang ako ng 2 tablespoon na ito and 3 tablespoon na ito. Pinaghalo ko na para ma-consume na nga. At sayang na sayang pag na-expire. Yeah. Ayan. Hati kami ni Daddy. Tapos, nag-add lang ako ng flaxseed. Yan. Hello guys, magandang hapon. Deliver lang kami guys. Pero hatid ko muna itong ano. Hindi. Baka mag-short ka dyan. Hatid ko muna itong ano, mga cold wax sa store. 300 pieces pa lang dinala sa akin. 360 pieces. Order ko 1,000 eh. Sabi niyo, mga partial na muna please. Kasi kakagawa lang ng mga machine nila sa ano eh, sa pagpuproduce. Sabi ko, sige okay lang, may pambenta lang ako. Or ano lang, mabigay lang din sa mga reseller ko. So, ayun. Kaya napaghahati-hatian ngayon. And, maganda na rin. Pa-ship na namin yung sa Palawan. Tapos, mag-deliver sa Gray Avenue. So, baka tayo pupunta? Cash and carry na. Siguro mamaya na yung cash and carry. Dito na naman tong mga tricycle na to eh. Eh, ito nakakapagpa-traffic dito eh. Nag-aanos kasi sila dyan oh. Ginagawang toda. Diyan pumipila. Kaya, ang naano tong mga nakapark tuloy dito. Although, bawal daw talaga mag-park dito. Pero yung mga tenant pwede naman. 45 minutes nga lang. Kaso ang hirap mag-park lalo. Kasi syempre may nakaharang doon sa ano, sa entrance ng papag-parkan. Dito na lang tayo. Dito na lang. Wait lang. Tawagin ko na si Kuya.
Paul! Asan ka, Paul? Bumaba ka nga dyan, Paul! Ayun ang mga kapatid ni Paul. Kapatid ni Paul. Wala pumasok si Paul eh. Ayan, dito ka sa ano guys, sa Gray Avenue. Ayan siya, sa The Manila Residence, Tower 1. Ayan, yung Gray Avenue. Meron ako dyang RMK. Ayan. Dati sa ano to, sa Quirino. Lumipat sila dito. So, let's go. Mag-deliver na tayo. So, hi guys. Galing kami sa bahay. Hindi na ako nakapag-vlog. Kumain lang naman kami eh. Balak namin kanina after Gray Avenue. Hahatiran lang namin si Chris ng ano, ng lunch. Kaso, ayun, sinabayan na namin. Kasi kawawa naman. Mag-isa lang siya kakain. Sinabayan na namin. Nag-lunch na kami tatlo. And then, sabi ko, alis kami ulit na ka. Kasi may deliver pa nga sa ano. Negros Occidental pala yan guys. Yung nasa box sa likod ko. Kala ko Palawan. So, ayun. And then, meron ako ditong ano, 10 pieces na Laxent. Ayan, try ko siya sa ano, pa-ship sa post office pag in-accept. Pag ako inanapan ng kung anik-anik. Kasi yung ano si Angel ba yun or Angie? Ayun, dala ko na yung Laxent mo pero Laxent lang yung dinala ko, hindi ko sinabayan ng Dio kasi baka bawal. Hindi baka, kasi bawal talaga yung ano, yung liquid. So, Laxent lang yung dinala ko, 10 pieces yun para sa'yo. So, ayun, mamaya ano i-PM kita. So, busy-busy yan guys. After neto, punta kaming ano, cash and carry. Bili lang ako nung ano, nung scrub ko sa mukha, yung apricot kasi wala na, ilang araw na akong hindi nakapag-scrub, kaya yung mga ano ko, mga blackheads ko, grabe, ready to harvest na. So yan, laters na lang. Init guys, Diyos ko po, ang hirap talaga kumita ng pera. Kailangan mo mainitan, charot. Kaya ano pa yung mga magsasakay, no? De, joke lang naman guys, diba? Huwag tayo magreklamo, pero mainit talaga. Kaloka, nakakapasok. Ayun, pauwi na kami, dito kami sa post office eh. Yay, tinanggap yung ano, yung Laxent, pero di ko lang alam pagdating doon sa Canada pala. Ayun, pagdating sa Canada kung makaano siya. Kanan ka na daddy, or pwede din, pwede ka ba pumasok dyan sabay kaliwa? Huli na naman kami. So, pwede. Yan. Woo! Truck! Ano ba sasabihin ko? Ayun ba pagdating sa Canada, baka daw hanapan ng papeles. Ready ko na lang daw. Pahinga ng ano. Food supplement lang naman yun ni Laxent. Walang ibang ano. Kasama yun. So, siguro hindi naman. Ba't kaya ang higpit-higpit nila, no? Dahil kaya sa mga drugs, ganun. No? Kahit mga food supplement lang. Kailangan may ano kami, papeles ka. Sabi ko, ate, pwede ba to? Ay, oo. Sabi niya, binigay ko, saan papeles nito? Ha? Sabi ko, ganun. Di ko naman alam na, ano, kailangan mo ng papeles. O sige, pag ano na lang, ipadala mo na lang sa receiver just in case pagdating doon, hanapan ng papeles. Sabi niya, sabi ko, okay, sige. So, ayun. Ship out na. Ito na kami, ano, cash and carry. Kailangan ko lang pumunta ng ano, ng ano ba yun, dati nakalimutan ko na naman. Alam nyo guys, sa dami ng ano, nang tumatakbo sa isip ko, yung sasabihin ko, nakakalimutan ko kasi bago ko sabihin nyo, may umaano na naman sa utak ko, may tawag sira ulo. May tumatakbo na naman. Kaya madalas, nasasabi ko, diba, ano ba yun? Ano ba yun? Ganun. Kasi nakakalimutan ko talaga. Ayun. Sa dami ng iniisip ko. So, kailangan pumunta ng Daiso kasi bibili ako ng lagayan ng mga tinapa, yung mga ano, kasi nilalanggam eh. So, mag-ano ko yung airtight na container. So, yun lang. Tapos yung ano nga, yung pang-scrub sa face kasi tinubuan na naman tayo ng pimple. O, kita nyo yan. Tapos ito. Ayan. Pero, di naman ano, di naman severe. Okay lang naman pa isa-isa. So, let's go. 4:30 na eh. Reklamo ko na dapat sa... Bakit? Hindi pumapasok F na yung ano eh, seatbelt sa likod eh. Sabi ko sa mga bagets sila makukulit eh. Pag may 3 siyang anak na mukulit. Hindi pumapasok.
Hayaan mo na, wag mo nang ano eh. Ba't mo pa nilalag? Paano hindi papasok yan? Ganun ba yan? Oo. Ha? Yes. Police. Colors ka. So yun, we're home na guys. Di na kami tumuloy sa ano, sa cash and carry kasi ano noong 4:46 na. Sabi ko matraffic na dyan sa ano, anymore. sa Hilpuyat eh, mag-gym pa kami later. So sabi ko ipahinga na lang natin, bukas na lang yun. And tomorrow pala, ayun sabi ko na yata kanina, is pupunta kaming ano nga, San Fernando, Pampanga. Di ko alam kung makakuha si Emma ng ano, ng rest day niya. So ayun, kasi nainis ako dun sa ano, sa pinsan ko. Ay, nasabi ko ba kanina? Oh. Yes. Mamaya na Yes, nga, you i-check ko muna. Ayan. Yes, you are. Lagi ko na naman nakakalimutan sa mga na-vlog ko, sa mga sinabi ko. So, pahinga muna tayo kasi pagwada na tayo. Energy niyan. Kahit mainit na yung inom mo. Lagyan ko ng isang ice. Hello. Yan si Poknat. Si Poknat lagi din nakadikit niyan kahit kanino guys. Basta may makita siyang tao. Nakadikit yan. Kahit ako minsan pag nag-edit ako dun sa ano ko, sa chair ko, nandyan yan, si TomTom, si Poknat, si Maggie. Si yung pa pala. Nasa Nueva Ecija si TP. So ayun guys, nagluluto ako ng ano, ng dinner na. Ayun, may binabad ako kahapon, kagabi. Nung pagdating namin galing gym kasi tinoko siya. Sabi ko, mag-ano nga ako Nak, hinana ko niya, nak. Sabi ko mag-afritada ako. Inakalimutan ko na. Niref ko lang sa ibaba. Parang binaba ko. So, ayun. Pag-uwi namin kagabi, nakita ko siya. So, oh my gosh. Binabad ko na lang siya. Sa garlic, pepper, tapos ano, toyo, and then calamansi. So, kaya ang bango-bango niya. Para siyang pang-ihaw. Kaso, di ba wala kaming ihawan? So, kinote ko na lang siya ng breading, tapos fry ko na lang, and then ito. Yung broccoli na binili namin ni Chris sa Castimal. Ayan. Igisa ko lang sa ano. Sa garlic lang. Hindi na ako maglalagay ng kahit anong meat. Garlic lang. Tapos, oyster sauce. Okay na yun. And then, bakit? Huwag na, anak. Prito lang naman to. Dito. Huwag na, nakat ko na eh. Baka lang, mag-ano ko na lang ano. So, di kami mag-ano ngayon guys, mag-gym kasi ang bigat ng ano, ang bigat ng cold wax na hinatid namin kanina sa ano, sa store. Eh, sabi ni daddy, parang sumakit na daw yung dito niya. Kasi as in literal na mabigat, diba? 3 box yun, tapos ano, 360 pieces lahat. So, baka di rin naman daw siya makapagbuhat sa gym. So, wag na lang. Eh, hindi naman ako pupunta doon pag hindi siya kasama, diba? Tapos, kailangan namin umalis tomorrow, gawa ng San Fernando nga, mag-ano kami. Mami, gumagawa ka pa ng challenges na may... Gumagawa ka ng challenges pag may nagre-request o ikaw mismo gumagawa mo. Wala nga ako nagagawa kahit may request eh. Bakit? Wala daw. So, ayun. Tsaka na namin seryosohin guys ha, kapag ano. Nakahanap na ako ng kasama rito. Kasi, Ako. drawing yung ano, yung pinsan ko. Drawing din naman ako ah! Ibig sabihin, hindi matutuloy. Hindi ko alam kung na, sabi ko na yung kanina. Wait nga, check ko muna sa vlog. Kasi Kala ko baka drawing paulit-ulit yung ako. ano. So, ayun guys, medyo na ano lang ako na nairita lang ako. Parang nainis ako kasi ina-expect ko kasi yung pinsan ko is sabi April, pakatapos lang mag-graduate. Tapos ngayon after ano naman daw, after fiesta sa Ligaw. Sabi ko, kailangan ko nga ako ng ano ng tao rito kasi hindi ako makagalaw, di ako masyado makaalis, makapunta sa mga deliver, lalo't nasa Bicol na rin pala si Japong. Ayun, si Jepoy nandun na nakatira sa Bicol. Ewan ko, tatry niya daw yung buhay doon. So, pinagbigyan namin, tapos mag-a-apply yata siya sa isang city doon sa Bicol. So, yun, sabi niya, nagpaalam naman siya ng maayos sa akin. Wag daw akong istampo kasi gusto niya daw na
i-try niya din na parang magsariling sikap siya, hindi yung nakaasa sa akin. Ayan, hindi nakaasa sa akin. So, 'di ba, ano naman 'yo, parang pogi points din naman 'yo kasi nga, 'di ba? Hindi yung lagi nandiyan yung ate, na lagi nandiyan yung yung pamilya. So, magsasariling din siya sikap para daw maranasan niya rin kung paano maghanap buhay ng sa sarili niya. So, pinayagan namin kaya sorry Tom, kaya nasa Bicol si Japong. So, since wala nga si Japong, walang nagde-deliver, yung mga biglaan, no choice, edi kami kasi si Jo nag-ano din naman nag-OJT. So, yun. Kaya nga sabi ko, naghahanap ako ng dito ng mga kasama kasi para kahit kami, 'di ba? Tapos yung basta yung maging man lang din kami, hindi kami mag-i-stay rito, yung maging productive kami, mas maraming benta, mas maraming ma-deliver, yung ganun. Kaso ayun nga, after fiesta pa. So na ako, sabi ko bakit ganun? Ako pang pag-aantayin, kumbaga ako na nga yung nag-o-offer sa kanya para magkaroon siya ng magandang kinabukasan, yung gano'n, makapag-aral siya, pag-aaralin ko na. Tapos, bakit kailangan antayin pa yung fiesta na yun? Ano bang meron sa fiesta doon? Buong buhay naman nila, nandun na sila sa lugar na yun, diba? Diyos ko, nakakaloka. So, parang, na-disappoint lang ako kasi kung desidido talagang makapag-aral, ura-urada, diba? Magsasabi na sa akin na, ate, punta na ako dyan, ganun, ganyan. So, parang, mamimilit ba ako? Pipilitin ko pa ba kayo para, mag-aral, yung ganun? Kasi yung sa akin lang naman is, ayoko yung magtampo yung, yung sa side nila. Kasi si Mark, sa side ni mama yun Kumbaga, nakatapos na si Mark, diba? So, ang akin lang is, since kaya ko naman din tumulong, why not, isa sa kanila is, pag-aralin ko, gusto ko nga yung bading din na yun. Sabi ko, baka parang si Mark din, gusto makatapos. Umuo naman. So, naayos na yung usapan na after graduation Tapos ngayon, biglang paganyan-ganyan. Parang na-delay. So, sabi ko, parang hindi yata desidido na mag-aral. So, huwag na lang kasi ayokong mamilit mamaya dito din magpasaway, diba? So, imbis na matulungan ako, yung ganon, makonsumi pa ako. So, sabi ni mama, huwag nang pilitin. Kaya, ayun, naghahanap ako ngayon, guys, ng mga kasama ko rito. Inis. Okay na sana. Alam mo yung pagtulong mo na bukal sa loob mo naman. And then, yung ko lang din naman, yung hinihingi kong favor, kapalit nung pagpapaaral ko, is makasama nga dito. Yung parang sariling tao na namin, diba? Kadugo namin, yung ganun, hindi ako mag-worry na iiwanan ko si Chris, yung mga ganun. Kaso, ay, ang hirap. So, nag-offer ako, nahanda akong tumulong, pero yung pag-aantayin ka pa na, oh gosh. Siyempre, kailangan ko magtrabaho para may pampaaral sa'yo. Parang ganun, diba? Imbis na matulungan niya na ako agad Ewan ko kung nanonood sila ng vlog ko, pero bakit? Bakit ayaw mo agad, ayaw mong lumuwas? Diba? Imbis na inquire na sa mga school, yung mga ganun, diba? Bakit kailangan pang so dun lang? Ewan ko lang guys kung nagigets nyo ko yung punto ko na baka sabi naman ng iba, di mo pa pagbigyan sa lang naman parang malapit na yung May, my gosh. Ang kailangan ko guys is kasama nga nandito ASAP, yung makakaalis kami, makakapagtrabaho ako, yung ganun. Hindi yung parang matetenga pa kami lalo, yung mga deliveries, yung ganyan. So, basta, yun lang. Makakaloka. Sayang ang pagkakataon. Kinalampas pa. Ito na yung guys, broccoli. Lang siya, sa garlic lang, tapos oyster sauce, and yan lang. Sip lang natin siya sa water na pinaghugasan sa kanya. Hindi ko na siya masyadong dinrain. Ayan, para may konting water na ayan. Konti lang, tapos okay na yan. Ready na, ulam na. Maganda sana tong garlic na to. Mas mapapadali yung buhay nating mga nanay sa sa kusina. Kaso, tumatalsik siya guys. Pumuputok-putok na kaloka. So, once
Ang ulit ni Maggie. Simula lang nilapag namin dyan ni Daddy, hindi na siya gumalaw eh. Ano? O sige, dyan ka na matulog ka na dyan. Ayun si yung naman, syalan yung ano niya. Guys, so, yung forma ng pag ano niya, parang, ay, sinatinat eh. Ang betlog, kita. Hoy, hoy, ay, tingin siya din daw. Ano? Kulit to. Nawakan siya namin ni Daddy sa magkabilang ano kami, magkabilang paa niya. Ganyan na siya, simula lang nilapag namin. Oh, ito naman, nag-iba ng posisyon ah. Nakaka-lurks. Ito i-fold ko na yan bukas siguro. Kasi hindi na kailangan dyan si Tom Tom. Oh, ito din, nakabuyang-yang na. Naka. Si Pokak nandito pa, mamaya ulit mag-ano yan guys. Manggigising. Para lumabas siya. Dito si Tom Tom. Kagabi nandito si Tom Tom tsaka si yung magkatabi sila. Tapos si Groot yung nasa sahig lang. Ayan ang araw natin ngayon guys. Ayan. Nakapag shower na. Dapat manonood kami nito ng Jumanji daw kung pag pinapanood. Ayun lang, good night. See you bukas para makapagsagot-sagot pa ako ng ng mga inquiries habang nanonood ng vlog. Kasi yung isang cellphone, ang galing. Ngayon ko lang nakita na pwede pala siyang half ng screen guys. Sa half ng screen, pwede ko manood ng video. Sa half ng screen, pwede ko magsagot ng mga inquiries sa Viber. O diba? So, yun. So, good night! See you tomorrow.